Kumusta kayo and welcome back to my channel. And for today's video is, I'm so excited to do this video na i-share sa inyo kung ano yung mga magagandang self-help books, especially sa mga beginners. Na i-share ko sa inyo, mga nabasa ko na to, and I thought na it's very helpful na i-share sa inyo yung mga lessons na natutunan ko dito at sa tingin ko, madali siyang intindihin at i-apply sa personal life natin. Kasi alam ko yung struggle na kahit gusto mo na magbago ng mindset or yung mga habits mo, gusto mo nang palitan, yung wala kang mapagtanungan kung ano ba yung unang book na dapat mong basahin. So, kaya ginawa ko tong video na to para sa'yo. Ang first book na nga natin ay ang Atomic Habits by James Clear. Ito, ang ganda talaga ng book na to. Talagang maraming bumibili nito. Kasi sa book na to, tuturuan ka ni James Clear kung paano mo i-break or papalitan yung mga old habits mo into a new one. So, basahin mo lang to para maintindihan mo kung paano ba nag-change yung mindset natin na dapat palitan na natin tong old habit na to kasi wala naman itong naitutulong sa buhay natin. Or like for example, instead na manood ka ng Netflix, magbabasa ka na lang ng book kasi alam mo, makakatulong sa buhay mo eventually. Next book naman natin ay ang The 4-Hour Workweek by Tim Ferriss. Dito naman, ituturo ni Tim kung paano mag-work smart, hindi harder. So, para magkaroon ka ng work-life balance. Kasi sa panahon ngayon, di ba, parang bombarded na tayo ng mga work, mga deadlines, ganyan. Dito, ituturo niya paano mo i-handle yun or yung mga stress management, ganyan. So, medyo parang mabigat lang siyang basahin, pero tiyagain nyo lang kasi talagang worth it naman tong libro to. Our third book naman is The Subtle Art of Not Giving a Fuck by MANSON. Ito, isa to sa mga favorite ko. In a sense na, kasi gusto ko yung mga tao na direct to the point or yung mga blunt talaga. So, kung yung personality mo ay sensitive ka or yung mga balat sibuyas, I don't recommend na basahin mo to kasi masasaktan ka sa mga sinasabi niya eh. And marami akong post na nababasa na parang ayaw nila tong book na to kasi nga parang kasi he's opposing yung the law of attraction or yung mga ako personally hindi ko rin nagustuhan yung The Secret ni Rhonda Byrne na book kasi more on law of attraction siya. Pinaliwanag kasi ni MANSON na hindi natin kailangan maging positive all the time. Kasi halimbawa na nga dyan, gusto mong mag-lose ng weight. So kung i-attract mo lang yun sa isip mo na kailangan mong mag-lose ng weight, parang hindi siya magiging realistic. Unlike kung may plano ka, ano ba yung dapat mong gawin? Like for example, mag-diet ka or mag-gym ka, mag-exercise ka, 'di ba? Ayan, achievable 'yan kasi may plan of action ka. Unlike kung i-attract mo lang siya, 'di ba? Parang it doesn't make sense naman talaga. Ang importante talaga pagka may gusto kang simulan or i-achieve na goal, yung action and execution. Ayan, kaya favorite ko si MANSON kasi napaka-blunt niya about reality versus delusion. Next book naman ay Start With Why by SINEK. This book naman, napakaganda niya kasi it will always remind you kapag gusto mo nang sumuko or ayaw mo na, napapagod ka na, so fed up ka na sa mga ginagawa mo pero wala ka pa rin result na nakikita. This book will remind you now why are you doing that thing in the first place. Kaya alam mo yun, dapat meron kang book na to para pag nakikita mo siya, o ginagawa ko nga pala to para sa future goals ko sa pamilya ko. Ganyan, para may motivation ka. Next book ay Surrounded by Idiots by ERIKSON. Ito, isa sa mga paborito ko ring libro na binasa kasi habang binabasa ko siya para siyang Netflix na ayaw mong tantanan, gusto mo lagi next episode, ganyan. Ito, nakakatuwa to kasi marami siyang sinabi or research na ginawa niya about sa personality ng mga tao. Kung saan color siya, color may corresponding human behavior yan. So, sabi niya, it's normal sa mga tao na magkaroon ng 2 colors at very rare naman yung isa lang yung color. Ibig sabihin, ayun yung personality mo, kung anong color ka belong. And how to handle this kind of person, sinabi niya rin dito. Kaya sana mabasa nyo to, I highly recommend this book. Next book, I Can't Hurt Me by David Goggins. Itong book na to, grabe, napakaganda niya. Napakagaling ni David Goggins. Parang lagi na lang suicidal siya pero hindi natutuloy. Pero
mas lumakas pa yung mindset niya and physically, naging strong talaga siya. Dati nakita niyo yan, yung super fat niya, tapos nag-join siya ng Navy SEAL, grabe yung training na mga pinagdadaanan niya. As in, yung parang habang binabasa ko siya, parang gusto ko nang sumuko sa mga pinapagawa sa kanila. Pero nakasurvive siya. Grabe, sana mabasa niyo to. Talagang mag-change yung mindset niyo dito. Paano kayo magiging strong sa mga challenges na dumadating sa buhay nyo. Ayan. Last book ay Essentialism by Greg McKeown. Ito naman, hindi ko pa siya nababasa, pero na-intrigue ako kasi sabi, the power of less but better. And I'm just really curious on how are you going to say yes on the right things. Kasi parang, in-explain dito ni Greg, ano ba yung mga essential na dapat natin bigyan ng energy or mas focus natin. Unlike sa mga hindi naman talaga importanteng bagay, pero mas binibigyan natin ng energy, di ba? We all experience. There you go guys, I hope nakatulong ulit itong video na to, lalo na sa mga beginners, kung ano yung unang book na dapat yung basahin. And again, thank you for supporting Aklatan Online Bookshop at mag-subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko. Thank you!